Adoy, pagkaisog ba? Adoy, ha? Hi guys, 3 days na guys, wala si Mister sa bahay. Pero, yung 3 days na ito is, meron naman akong mga accomplishments sa labas. So, punta tayo sa labas, continue tayo sa ating mga gawain. Yep, continue tayo. Kasi, yun, dinala ko yung telepono just in case tatawag yung ating mister. So, maglinis ako doon sa likuran kasi next week, sa harap naman ako doon sa kabila. Kasi yun na lang yun siya. At saka yung mga kailangan kong ititrim din. Marami akong ititrim na mga bush, mga hedges ba. Kailangan ko siyang itrim kasi ang lalago at pangit tignan. So, nilagyan ko tinanim ko pala yung hydrangea guys. Yan siya. Tinanim ko, sana mabuhay po yan. 10:06 na ng gabi guys. Nakaligo na ako lahat guys. And then, yun, late na nga, no, gising pa ako. Naghintay ako kay Tami. 3 days siya hindi umuwi. Uuwi daw siya ngayong gabi. And until now, hindi pa siya tumawag. At saka nag-start ng umulan. Ayan, madilim dito sa bahay, no? Nilagay ko lang si Dimples doon sa baba. Kasi doon man talaga yan siya kapag bago kami matulog, i-transfer ko siya. At nagre-refill din ako ng tubig sa inumin ng aso. And also sa aming inumin ni Mister at sa kape. Kasi pag darating yun dito si Mister, na hindi yan refill. Yun, aligaga yun. So, Oh yeah, you got it. No, it isn't. I said, look, see, this is the price it's supposed to be. Oh, no, that doesn't count. That's something else. kalukuhan guys. Kalukuhan ni Tami. Keep buying a lot of food. So now what we're gonna do, there's a lot of steak in the house still. I don't know what to do. And nako talaga. Last time you said, oh, when the steaks go on sale, you'll be buy more. Slow down because ito yung mga kaganapan kasi si Dudong Tami guys, he like to keep doing grocery, so hindi na yan mapigilan. About Timing ayaw na pag yung timing guys, tain na swimming. It's a cat poop. Let's slow down. Having a steak. That's there. Oh, that's right down there. Yeah, but if there's steak in the house. So bahay na guys, and my husband is hungry guys. My kids are starving too. I clean up your mess. Maglinis tayo sa pagluto natin si Mister ng steak, o di ba? Magluto ng steak. Not just proof of the rapture, What was but she something proof much of? bigger. The body. Proof that the Bible was right. That God and now to accept in the truth. So, hello guys, good morning. So, ngayon guys, iniwan tayo ni Mister kaninang umaga. Ngayon is 10:08. Maaga pa akong gumising. 7 something ng umaga ako gumising. But anyway, good morning. So, naglinis ako dito. Sanitize ko kasi I'm going to cut yung binili ni Mister kahapon na, ano yung binili niya? Prime rib na 14
bones. So, yun siya. Aking ikat kasi si Mr. wala dito. So, ako na yun. At dinala ko na lang dito din yung aming vacuum sealer. Ito siya. Dinala ko dito sa taas ka para i-vacuum seal natin yung ating anuhin. So, kunin ko lang yung prime rib. Yan. Ilabas ko dito isa. Yan. Delikado itong kutsilyo guys. So, kaya dapat yan siya. Grabe ka sharp. Sharpie. Ang ganda ng knife na nabili ni Mr. It's very sharp. So, ito na yung first prime rib natin. So, kasi kami lang ni Tami. So, yun siya. Ang ganda ng quality, guys. Lako. So, ito yung ating ilagay sa freezer. Yun. So, ang gagawin next is ilagay natin ang bone. Ganyan. So, ito na yung ating isang the vacuum. Okay. Yan. So, hi guys. So, nag-brine ako ng itong part na to kasi kailangan kong tinawagan ko si Tami at sabi ko sa kanya, pwede ba akong magluto bukas off niya. So, kaya yun. Yung isa is binabrine ko, nilagyan ko ng ito yung ating seasoning Grill Master Montreal Steak. At ito siya atin itong ilagay sa freezer now. Let's go sa go! Kasi sinabihan tayo ng ating habi na what are you doing daw, so kaya mag what are you doing ako ngayon dito no. May mga bahay ng bubuyog pala itong aking mga ginugupitan. Kaya pala may bubuyog na sunod-sunod ng sunod sa akin. O, di ba? Magsasabi pa kayo na maghanap ako ng trabaho. O, kaya naman sa power, guys. Kahit nasa bahay lang, guys, indamirian ang daming trabaho. No? Matrabaho kasi ang bahay, guys. Lalo pag nandito ka lang at wala kang ginagawa. Kasi ang trabaho po, hindi ibig sabihin na lumalabas ka ng bahay, nagkasweldo ka. Ako naman dito, guys, wala nga akong sweldo-sweldo, guys, ni Tami, no? Kasi nga, bahay ko naman ito. Pwede din ako magpasweldo kasi gusto ko talagang swelduhan din ako ni Mr. Pero paminsan mahiya man ako guys kasi hingi na lang tayo ng hingi, no? So, yun. Marami pong trabaho dito kasi talaga sa bahay. Lalo na pag mga ganitong time, guys. So, hindi na sabihin ninyo ako, dapat kailangan mong lumabas ng bahay para mayroon kang bagong makilalang mga tao. Guys, hindi naman ibig sabihin na kapag nasa bahay ako isobra ng sad na yung buhay. Hindi naman. Ay hindi din magpapasaya sa akin yung ang daming kaibigan. Actually, mas pangit yung maraming kaibigan na puro chismisan lang yung mga nangyayari. Mas mabuti na yung meron kang isa, dalawa, ganun lang. At hindi naman dapat magkita-kita kayo palagi kapag meron kaibigan. You know, kaibigan is, yung parang kung gusto niyo magkita kayo. Hindi naman ibig sabihin, hindi naman yan required na, everyday tayo magkita para naman masaya ang buhay, no? Yun, sa mga magsasabi na maghanap ako ng trabaho, hindi na ako maghanap, guys. Dito, guys, patay na yung katawan ko dito, guys. Mga ganitong time until, fall. Patay ang katawan in the mirian. Pasok tayo, guys. Andito na si Tami. Bakit parang amoy tae? Dada's home! Yes, jump! Ay! Aroy! Pagkaiso ba? Adoy, happy na adoy! Agoy! Dada's home! So, okay. Give me that milk. Okay, so hubby's home. The dogs are happy.
Humpy, Humpy. Where is Dada now? Where is he? Ininom lahat ng juice, which is good. And the chick, ay, kinain lahat. Very good. Very good, kinain lahat ni Dudong. Well, except this one. Marami kasi siyang chicken binaon. So, kaya yaon. So, balik natin ito. Maginaw pa, oh. So, yan. And Dada wants some coffee. Because that's his favorite thing to do, coffee. Drinky. Gusto niya ng kape, guys. So, kaya yan. Hey, little man. Hi, love. Give You me a don't come to me at the door. kiss. You're just sitting here lazing around. Hi, hon. I love you. Love you too. Your son don't come visit. He changed his... And that's the thing, honey. Adoy. Why don't you just trip me, guys? My husband is crazy when it comes to his little kitten. So, done. What are you guys doing? Adoy, squeezy. Look, I'm telling you guys. Ganyan po yung asawa ko, guys. Wala na talagang pagbabago. Always his little boy. I'm not the two of you, huh? No. Squeezy. Alahan, be careful, eh? Squishy. That's a different one. What's that? See, look over there. Come on, give Okay. give a little. Hold on. We're gonna give a little bit to Roxy. Poor little man. Starving.